Sa sinaunang panahon, sa isang lupain na tila binuo ng mga kamay ni Batala, matatagpuan ng isang mayamang pamayanan sa timog, Katagalugan na pinamumunuan ni Datu Batumbakal. Tinawag siyang gayon dahil sa kanyang pagiging istrikto, makapangyarihan at may pusong bakal. Mayroon siyang nag-iisang anak na babae, si Mutya Marin, na labis na hinahangaan dahil sa angking kagandahan. Maraming matataas at tanyag na datu ang nanliligaw kay Mutya Marin. Tulad ni na Datu Bagal ng Mindoro, Datu Sagwil ng Laguna at Datu Kawili ng Camarines. Ngunit walang sino man sa kanila ang nakakuha ng pag-ibig ni Marin. Isang araw, nabighani si Mutya Marin sa mga awit ng isang dukhang mangingisda at makata na nagtatrabaho sa kaharian. Ang binata ay si Garduke, na mula sa Taal at mahilig gumawa ng mga awit tungkol sa kagandahan ng kalikasan. Dahil dito, lubos na naakit si Marin sa kakisigan at talento ni Garduke at hindi nagtagal ay nagtapat sila ng pag-ibig sa isa't isa. Ngunit may isang hadlang sa kanilang pagmamahalan. Nalaman ni Datu Batumbakal ang lihim na pag-iibigan ni na Marin at Garduke. Labis siyang nagalit dahil sa paniniwalang hindi karapat-dapat ang isang mahirap na makata para sa kanyang anak na prinsesa. Agad siyang nag-utos na patayin si Garduke kung ipipilit pa nito ang pag-ibig niya kay Marin. Pinagbawalan din niya ng mahigpit ang dalaga na makipagkita pa sa binata. Dahil ayaw nilang magkahiwalay at ayaw nilang masira ang kanilang pag-iibigan, nagdesisyon sina Mutya Marin at Garduke na tumakas sakay ng isang bangka at ang kanilang patutunguhan ay ang Dayabas Bay. Nang malaman ito ng Datu, nagpadala siya ng kanyang mga mandirigma upang habulin ang magkasintahan. Nang makita ni na Marin at Garduke na malapit na silang maabutan ng mga sundalo, nagkaroon sila ng isang matinding desisyon. Ayaw nilang mabihag ng buhay at lalong ayaw nilang mapaghiwalay. Nagpasya sila na magkasamang magbuwis ng buhay. Iniutos nila sa kanilang kasamang utusan na gapusin silang dalawa ng magkasama at ihulog sa gitna ng karagatan na nakatali sa isang mabigat na bato. Sa pagdaraan ng panahon, sa puok na pinaglagakan kina Marin at Garduke, isang hugis-pusong pulo ang unti-unting umusbong at lumitaw mula sa karagatan. Ang pulo ay pinangalan ng Marinduque, hango sa pinagsamang pangalan nina, Marin at Garduke bilang simbolo ng kanilang walang hanggang pag-ibig at sakripisyo. Nagsisi si Datu Batumbakal sa kanyang ginawang pagmamalupit, ngunit huli na ang lahat. Ang Marinduque ay nanatiling tahimik at mapayapang pulo na nagpapaalala sa trahedya at wagas na pag-iibigan ng prinsesa at ng makata. Ang kwentong ito ay ang pinakapopular na paliwanag sa pinagmulan ng Marinduque na tinaguriang Heart of the Philippines dahil sa hugis-puso nitong anyo. At kung nais mo ang mga ganitong kwento, halika at magsubaybay para sa mga kwentong hiwaga, alamat at kababalaghan.